Bukas mo na ilaw. Bukas mo yung ilaw. Bukas mo yung ilaw. Ay, Panpan, nagtago ka na dyan. Yaray! Hindi na ako. Pantan, saka na. Hindi na nakalis. Mabalik na naman. Ay, nako. Ayan na. Pupunta na kay Pantan. Ay, bumalik ka na naman. Iikot-ikot lang. Hindi na, Pantan. Bukas nyo ang ilaw. Ilaw. Ay, no, ay, no. Ayan, ilaw. Ilaw daw, ilaw. Ay, nasa na ayun. Come here. Come here. Slow down. You're not going anywhere. You stay. Hang on. Ano yung Panpan, ha? Bagong friend mo yun. Ha? Yung tagalinis ko. Oo, tagalinis ng ano mo yan. Tagalinis ng yung... Tagalinis ng yung buhok. Hala, punta doon sa labas. Hala, doon sa labas. Ang labas. Ayun, Sa loob. Sino yan? nagpunta sa kusina. Hey! Ha? Eh, ka ni Besa? Sige. Taga lang, tapusin ko lang to. Pantan! Wag, baka kagatin niya yan. Baka kagatin niya. Papuntay mo sa kanya. Yan. Ay, robot. Ilang taon na to? Ang datak niya ay buway. Ano na, ilang taon na rin yan? Ilang taon na to, before pandemic pa namin nabili. Ano lang siya, 800 something. Dadali natin siya kay Panpan. Eh, si Panpan. Sunod ka. Punta ka na dun. Pag nababangga siya, bumabalik siya. Oh, Oy, ama. Anak, baka ano? Baka kagatin niya yan, ha? Yung nakakatingin, tapos nasa loob. Eh, sinira nga niya si ano, eh. Si Iron Man, eh. Lumabas. Lumabas si Panpan! Panpan! Ayun, oh. Friend mo, oh. Ay, sinusundan ka na. Ayun. Oh, Panpan. Linis ng kalat mo yan. Hey! Ayun si Panpan tapos. Hey! Kahit sa amin na, alas yun. Ha? Kahit sa amin. Kahit tayo. Hello, bibili kasi. Kunyari na hangin. Kahit pat sa electric pan? Ah. Bang galing umikot, ah. Na lang yan. Ano nangyari? Ba't umiikot na lang? Oh, ba't nagkaganon? Umiikot na siya. Hey, sa loob na lang. Sige. Sige.
Nililinis niya lahat. O, nililinis niya lahat. O, tingnan mo. O. Pan, kailangan linisin. Ha, kailangan linisin yan. Ba't ganun na lang siya? Bakit Oh. kung maliit siya, hindi natin ginamit yun? Oh? Yung baka na-stock yung ano, dumi. May dumi na stock Oo dun nga, sa ilalim. malamang. Iyan ang mo, iangat mo. Ayan siya. Ayan. Ha, meron, no? Galing, no? Ayun, no? May dumi. Hindi, tanggal mo, anak. Buk ni Panpan yan. Yan. Atin. Lalakad na siya diretso. Kaya hindi diretso na. Ha, bakit na si Panpan doon? Nandun na siya. Ayun na siya. Ayun. May ikot na lang siya. Nililinis niya lahat. Pag nabangga siya, bumabalik siya. Ang galing yung mga dumi. So, may iwan ba natin dito yung Panpan? Ha? Iwan ba natin yan, Pan? Hindi makakapasok. Natin yung dumi. Yung dumi. Dumi yan, dumi. Yung mawala. Oh, di ba? Nawala. Nag-disappear yung dumi. Nag-disappear. Ay pala, okay yan eh. Charge na lang natin. Ano na gamitin. Ayan. Para patanggal yung mga baklipan pa nagkalat. Ayan. Ayun pa dumi. Ayun. Ay. Ayan, nalapitan. Kaya Panpan, lalapit sa'yo. Yan, kay Panpan na siya pupunta. Ay, lumiliko siya. Pag nabangga siya. Ano, Pan? Pan, nasan ka na? Pano, tawag ka. Pan, lika dito. Oh? Ayan na, lalapit na sa'yo. Ayan na, pupuntahan ka na. Ayun, si Panpan, takot siya. Ayan na, Panpan. Ako, ayan na. Ayan na, punta na kusina. Oh. Ay, naku, ano na, oh. Si Panpan. Ayan na, Panpan. Ayan na. Nasaan ka na, Panpan? Ayan na, Panpan. Andyan na. Andyan na. Saan na si Panpan? Ayun. Ay, nagtago na. Ang ganda, Jamie. Ba't kasi nandyan ka? Wala na. Ayun na si Panpan.